Mga malagang yugto kung saan mas nagiging malinaw na sa tao na ang patungkol sa hugis ng mundo ay bilog. Sa ika-3 siglo BC, ang eksperimento ni Eratosthenes upang kakulahin ang circumference ng Earth ay nagbigay ng malakas na katibayan ng spherical na hugis ng Earth. Ang kanyang kalkulasyon ay medyo tumpak na nagpapakita ng isang mas malinaw na pag-unawa sa hugis ng mundo. Sa ika-10 siglo, ang paglalakbay sa dagat ni Ferdinand Magellan at iba pang mga explorer ay nagbigay ng karagdagang katibayan ng spherical na hugis ng Earth. Ang kanilang mga paglalakbay ay nagpakita na ang mundo ay maaring maikot at na ang mga barko ay maaring maglakbay sa palibot nito. Sa ika-17 siglo, ang pag-iimbento ng teleskopyo ay nagbigay ng bagong mga paraan upang obserbahan ang kalangitan at ang Earth. Ang mga astronomo ay nakakita ng mga bagong detalye ng mga planeta at ng mga bituin na nagpapatunay sa spherical na hugis ng Earth. Sa ika-20 siglo, ang paglalakbay sa kalawakan at ang pag-unlad ng mga satellite at nagbigay ng definitive proof ng spherical na hugis ng Earth. Ang mga larawan ng Earth mula sa kalawakan ay nagpakita ng mas malinaw na spherical na hugis nito. Sa pangkalahatan, ang pag-unawa na ang mundo ay bilog ay naging mas malinaw sa paglipas ng panahon dahil sa pag-unlad ng mga teknolohiya, mga obserbasyon, at mga eksperimento. Ang pag-unlad ng siyensya ay nagbigay ng mas tumpak at mas malinaw na pag-unawa sa hugis ng Earth. Ngunit, bago pa nalaman ng siyensya at ng mga eksplorador patungkol sa hugis ng mundo, ang Biblia ay nagsasabi na noong 732 BCE na ang mundo ay bilog.